Ayun, yan ang ating salad. Lagyan natin ng sili, pechay, salad, maraming sili. Yan. Malinis pong kamay natin. Lemon. Yan. Tapos may sibuyas, bagoong, balayan. Oops. Napadami. Tapos halo-halo mo na. Linis ang kamay natin. May kamatis. May lemon. Yung pechay ko ay fresh. Galing sa organic market yan. Yan. With bagoong. May lemon. Ay. Sira ang diet. Tapat niyan itlog. Yan. Pechay. May sili. Oh, man. With bagoong. Balayan. Okay. Ayan. Tignan na natin kung anong lasa. Ako'y naglalaway na. Ayan. Ayos. The best.